The best. Kain tayo guys. Hot. Ayan. Lettuce, tapos chicken. Yan natin na cream cheese. Tapos lagyan natin na yan. Hindi ko alam, kakamayin ko, masarap kakamayin. Top. Kulitan nila na shrimp. Ha? Pinabalatan ako ni Macy's ng short. The best. Hi! Dikit pa yung ano? Pakaluto, hindi pa gaano luto. Hindi mahal. Sobrang luto ka. Ah, sobrang luto kaya dumikit yung ano. Sarap. Pwede nyo to gayahin guys. Ito na. Nice shrimp. Hirap pa. Ito malinis. Panalo. Hindi okay lang yung shrimp. Aray. Natabunan natin. Sana. Half kilo lang. Ubusin namin to. Kami dalawa lang kakain. Paano nag-unli ka lang sa ano? Ano? Sarap. Half? Ano ah? Ito masyado malamig ah. Gusto mo yellow? Di ba malamig?
Yan. Ano na yan? Sarap. Mm. Yan. Enjoy. Para mag-enjoy ako kain. Subscribe na kayo sa Vlog Vlogan TV. Vlog Vlogan. Nalo. Ano yan? Di ba yung cream cheese? Naku, wala na pala naman to. Ching. Sarap. Busog na. Ayoko na. Ayoko na. Ano ito? 499 ang babae natin. Ayoko na tumigil. Balik kita, mahal ko. Pwede mo siya ilagay sa basuran ko? Oo. Dito na ako naging na. Oo, ano, pwede na. Sa basuran natin. Ito bumit din kumakain. Lahat na lang lang. Oh, bakit? Sarap. Mukbang. Ay, kasi yung sauce ng itim. So, lumalapot yung sauce, kaya nangingitim. Yung sauce. So, dapat nababalik ka agad.
na pala ng kahalating kilong sugpo. Ang kalating kilo yan. Oo. Kalahati lang. Magkano kalahati nito, may? 250 something. 500 yun. Tsaka yung minarinig ko lemon and garlic. Pepper, tsaka salt. Nalasahan ko ngayon lemon. Kailangan kasi medyo malong sa may. Pag iwan nyo kalalagay na lemon. Pero walang lang. Yelo. Okay, yelo. Oh, dandahan. Dandahan. Tingin yun. Bagay yata yun. Sarap. Tapos guys, kaya na muna kami ha.